Kaibigan, Doc Willie to. Maraming maraming nagtatanong sa akin. Nakakausap ko, nagme-message. natatakot sila, baka daw ma-stroke sila bigla. Marami sila nababalita, hindi lang sa news, ha? sa mga kaibigan nila. Pabata kasi na pabata ngayon ang nai-stroke. Pwedeng may nagbara, may nagdugo sa ulo, konting headache lang. So, nakakataka. Dati, mga 60 years old na i-stroke. Ngayon, 40 30 20 parang worldwide siya. Eh. Bakit kaya? Tingnan natin yung mga factors. Saka pa, paano ano po warning signs na hindi na ordinary sakit ng ulo kasi lahat may sakit ng ulo eh. Pa, paano natin malalaman kung stroke na pala siya? Okay? First, dapat alam yung history. Nasaan ba yung sakit? Yan ang itatanong ng doktor. Eh. Pag migraine usually bandarito yung area, bandang harap. Tsaka humihilab. Humihilab yung migraine. Parang tumitibok. Pag high blood ka, tumataas blood pressure mo dito sa likod. Do. Oh. Tama to. Yan talaga sinasabi ng pasyente. Hindi lang batok hanggang dito. Parang mabigat, parang iba, parang hilo. May hilo to. High blood. Nagalit, may kaaway na high blood. Pag stress, parang may nakaipit na helmet na masikip. Parang may masikip na nakaipit dito. Kasi may muscle yung ulo natin eh. Ulo natin pang Pero may muscle yan May flat muscle yan Pag na-stress tayo Dami niisip Sumisikip yan Sasakit Oo. Maraming cause ng headache At syempre Yung pinaka-deadly Stroke ba diba? Mamaya i-explain ko isa-isa yan Mga siyam na dahilan niya ng headache Pag-stroke yung nagbabara Medyo masakit-sakit yan o, medyo mataas blood pressure, 140, 150, 160. At may headache din siya. Pero ang complaint nila, headache, parang moderate lang minsan. Eh. Pag dumugo, you know, dugo, sobra sakit ang ulo. Pag dugo, sobra sakit ang ulo and eh, sobra taas ang blood pressure. 180, 200, ganyan yan. Dugo eh, putok eh. Pag aneurysm, ano, you know, may tao, may lobo, may lumolobo, uh, may abnormality, pumuputok ang aneurysm. Naglilik yan eh. Unti-unti naglilik. Kaya misan may atake na sobrang sakit. Baka pumutok yon. Tapos, konting sakit, baka humihilab lang siya. So, delikado to. So, kung konting putok, konting dugo lang, nag-blood clot agad, o di konting dugo, mabubuhay pa yung tao. Pero pag dumugo ng marami, 100 cc, 100 cc is... Uh, kalahating baso. Pag kalahating baso nilabas na dugo, ah, hindi na ano yun, na mamatay ang pasyente. Tuturo ko rin first aid, ma'am. So, yan po yung mga lugar. Meron ding sinusitis dito sa harap. May migraine, tinuturo ko. O, oh, tingnan na natin, ha? Ah. Mga siyam na dahilan ng headache. Doon muna tayo sa EC. Sa common, na ah, Hindi delikado. Eno, oh, Kaka-cellphone. <clears throat> kaka-cellphone, kaka-computer ng bata, mga kabataan ngayon, halos lahat daw may headache na eh. Lahat masakit na yung batok eh. Lahat nakagano. Paano nga? Cellphone. So, pag nakatungo lagi, sumasakit yung muscle. So, ang problema, hindi yung utak sa loob na pumutok. Dito lang yung muscle lang sa labas. Yung batok lang dito na sa likod. So, okay lang yan. Although makukuba ka, hindi rin maganda yan. Magkaka-nape pain ka, pwede rin sumikip dito maipit din yung cervical spine, hindi rin maganda. Kaya dapat diretsyo. Di ba? Meron tayong tip sa cellphone, nakataas, di ba? Meron nakapatong, pati computer. Tapos sandali lang, 15-30 minutes, lakad-lakad na para mawala yung stress sa leg. May pain, minsan yung nerve na iipit. Eh, yan, no? Delikado rin sa kotse, ha? Yung nagdadrive na bangga. Whiplash no? yun, pag nabangga yung kotse, biglang gaganon, tapos gaganon yung ulo. Nababali yung ano, delikado. Si uh, Christopher Reeve, yung nagplay ng Superman, di ba? Nakakabayo siya. Sumipa yung kabay. Paghulog, natamaan yung ulo, naputol to. Paralyze siya, whole body. Meron din namang headache na simple lang, kakatulog, stiff neck. Neck and head, para yan. No? Masyado mababa yung unan. Masyado mataas yung unan, hindi okay, kaya misa masakit. Okay, so yan masahin-masahin lang 'yung neck pains. Ang delikado dito kung may mga herniated disc dito. Meron namang headache. Ito, 'di ba mo lang unan mo, 'di ba? Tapos imasahe lang dito. Pwede po i dito sa likod, walang problema dito sa ulo, tuturuan ko kayo, mamaya. 'Wag lang dito sa harap. Huwag lang gagalawin yung carotid, yung pulso ha. Bawal hawakan ng yung dalawang carotid ng sabay, magkukulang ng dugo sa ulo. Number three, med headache na stress lang. Ito 'yung sinasabi kong tension headache ganyan-ganyan no? ang mukha nila para nakaban. No? Exercise lang mawawala itong mga shoulder shrug na tinuturo ko for tension headache. Kasi pag iniikot mo ang shoulder mo, ang lumuluwag yung neck eh. Yung neck talaga ang pinapaluwag mo. Hindi lang yung shoulder. Yung neck ang pinapaluwag mo. Yan. Tapos dito, uh, chin tuck. Chin tuck. Chin binababa. Kasi ulo natin lagi nakaganoon eh. iti chin tuck mo para umatras. Para umatras. Yan. Chin tuck. Para hindi kuba. Kasi pa kuba, dito ang leeg. ba? Diba? pag Pag, pag tumanda, nakukuba. Pahangit po. Pati likod sasakit. Massage tulog, ayusin yung computer table, hot and cold. Pwede rin naman hot and cold lagyan. Number four, migraine. Medyo mas serious na migraine. Migraine, mas matinding headache talaga to. Talagang may oras, minsan sa regla, sa masabay. May cycle, may panahon, sobrang sakit ang ulo. Parang uh, <coughs> ayaw ng maliwanag. <coughs> minsan may nakakain kang nagkakos ng migraine. At In a small chance, rarely, siguro less than 1%. Baka less than 1% lang naman. Yung nagma-migraine, pwede tumuloy sa stroke. Higher risk sila sa stroke. Kasi nga parang nag-ispasm yung mga ugat sa mga artery sa utak. Kaya misa siguro kakahilab-hilab, baka magsara ma stroke. May gamot sa migraine. Punta sa neurologist. Pag umatake yung migraine, may ininom na gamot. Meron din mga maintenance para ma prevent ang migraine. Huwag magpapapuyat, huwag masyado iisipin ng problema, lalo na walang pera, may kaaway, ikot na ikot yung ulo, na nadidepress, bipolar disorder, lahat yan. nakaka-cause ng headache, pwede lumala. Ayaw natin maestro. stroke. Okay. Yeah, dapat easy-easy lang. Number five, medyo delikado rin ito, pinch nerve. Naiipit yung nerve. So, pag na-pinch yung nerve, masakit na masakit ang leeg, tapos may manhid. May manhid dito. So, pag may manhid dito, pwedeng stroke, pero pwedeng naipit lang yung nerve. Ayan. Therapy dapat to. Magte-therapy. Misan, ano, hinihila yung leeg, may mga exercise. Pero basically kasi, malamang kakatrabaho to. Eh. Kakatrabaho, kaka-cellphone, kaka-ano. Lagi nakayuko. Yan. Pinch nerve. Number six. oh delikado to. High blood. Okay. Pag high blood, masakit nga sa batok bukod sa severe headache, uh, ah, nahihilo, vertigo. Misa makabog yung dibdib, baka mag heart attack pa, irregular heartbeat, di ba? Kinakabahan. So pag high blood, kailangan gumutin yung high blood. Punta tayo sa cardiologist niya, sabi ko nga pinakamalakas na gamot ang lodipine eh, pinakamalakas para makontrol yung BP so pag hindi makontrol yung BP nyo lalo na sa umaga check nyo yung BP nyo umaga tanghali gabi pag sa umaga mataas morning morning hypertension yon kailangan nyo ang sa gabi Oo, inom kayo pa check kayo sa doktor kailangan po Num ito marami mga pains na importante mga severe headache ito na number 7 na delikado stroke Okay? Paano malalaman kung stroke? Pag stroke kasi, based on the word, bigla eh. Bigla yung sakit. Bigla yung nangyari. So, biglang nangiwi. Biglang namanhid. Biglang hindi na mataas ang kamay. Biglang hindi mataas yung paa. Stroke. Anong area? Depende kung ano ang minalas na tamaan o minsan ah, yung talagang word eh uh, kung ito tinamaan, ah, minsan kamay at paa. Kung tinamaan banda sa likod ang nagbara, eh mabubulag. Pag natamaan dito sa may batok, cerebellum, wala ng balance. Depende sa tinamaan. Pag yung sa harap, nagbabago yung ugali, ayan oh, nagbara. Ischemic stroke to. Nabubulo. Kailan dali agad sa ospital, may mga emergency na gamot bababa yung blood pressure. At may bagong treatment pa eh nilalagyan ng malamig, kino-cool down yung ulo eh. Ah, experimental pero nakatun. Meron din yung delikado na sinasabi kung hemorrhagic stroke, nagdugo. Cerebral aneurysm Misa sasabihin nila na sudden onset headache ano, you know, nasusuka. Nasusuka bad sign ah. pag meron na stroke tapos nasusuka bad sign. Ibig sabihin kasi nang nasusuka, naiipit na yung utak. Ah, tumataas yung intracerebral pressure, nakakatakot 'yon, iniipit yung Dito kasi po namaga yung kamay mo, let's say nagduguto. O oh, nag nagdugo, nagmaga. Hayaan mo siya mangmaga. So what kung lumaki siya? Diya mo gumaling. Ang problema sa ulo, may bungo tayo, nakasara yan. Kaya anything na magdugo sa loob, maiipit niya yung buong brain. Ipit niya. Pag dumugo to mapipisa nya to, mapipisa kasi nga nakasarado siya eh. Close yung utak. Eh. Unlike sa ibang area. Probably. May yes. pano lang pareho daw ba ang stroke sa aneurysm? Ah, uh, yes. Ang pagsinabing stroke generic term 'yon. Maraming klaseng stroke. Okay? May stroke na nagbara lang ito. May stroke na nagbara lang. Yan, bara. Ibig sabihin, nang kulang ng dugo. Pag tinignan sa scan, eh, parang may, may nag-darken lang konti dyan. You know? Meron nagbara lang. Ischemic stroke. Yun ang first kind of stroke. Maraming stroke. Eh. Uh -oh. Deadly ba to? Oo, pag malaki. May pangalawang klase yung nagdugo. Hemorrhagic stroke. Nagdugo. <clears throat> Pwede siya nagdugo na kusa lang yung ugat, nagdugo kasi nga high blood na high blood. Meron din naman pangatlo yung nagdugo kasi may aneurysm. Kaya nga meron nga 29 years old din na stroke na. Paano? May abnormality eh. Kaya bawal umiri, Bawal. meron ganyang stroke. Eh. Tawag diyan sa arachnoid hemorrhage eh. kasi nga dumugo, hindi naman dapat dumugo eh kung hindi lang abnormal. Yan ang pangatlo. Meron pa pang-apat na klaseng stroke yung uh, mini stroke. O yung uh, stroke na dumating tapos nawala. Yung dumating lang siya, yung magbabara sana pero nalusaw. Transient ischemic attack yun. TIA. May stroke pero nawala. Maganda yun. Meron pang isang klaseng stroke, pang lima. Multi-infarct. Ang multi-infarct, tanong nyo eh. Uh, ito sa mga matatanda. Maliliit na stroke, maliliit lang. Nabarado, maliliit. Very small small, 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 small lacunar infarct tawag doon. Pero sa dami ng maliit na damage sa ulo, na na, namamali na. Pero hindi mo mahalata, parang naulianin na, iba na sinasabi. Pag kinuha sa CT scan, ang dami ng barado maliliit. Okay, siguro sa akin. Mas okay na yung maraming maliliit siguro. Hindi naman nakakamatay yung malili. Paano maliit eh? Pero yung baradong malaki agad ay talagang bago ugali, di ba? Bakit nagbabara? Simple lang, high blood. Simple lang, cholesterol. Simple lang, diabetes. Sobrang sarap, chicharon bulaklak. Ano pa ba yung favorite natin? Yung in-order sa restaurant. Mantika o oh, taba, alak, sigarilyo, puyat, galit. Sobrang stress. Oh, sa mga lalaki, sa mga pagtatalik sa sa mas bata siguro pwede rin may na stroke, may na heart attack din doon. 'di ba? Na-strain eh, na-strain eh. So, pag sa ulo ang pumutok, stroke. Pag ang pag sa puso nagbara, heart attack. Masakit ang dibdib. Pareho kasi silang ugat. Kaya minsan pareho nangyari ito. Aneurysm mo, oh, oh, bigla biglang ko. Oh. Pag putok ng aneurysm, severe headache o oh, severe parang actually ang term is worst headache of your life eh. Misang ganon. Pag sinabi, this is daw, ito na yung pinakamasakit na sakit kong ulo. Yun na yun. Yun na yun. Dali na agad. Okay? Lalo na pang nagsusuka. Okay? Lastly, ito, hindi ko nasulat dito. Dapat number 10. May isang headache na delikado din. Pero, unti-unti, hulaan nyo kung ano to Unti-unti yung headache na palala na palala. January, medyo masakit. Nawala. February, mas masakit. March, mas masakit. April uh, April, pasakit na pasakit na pasakit. Pabalik-balik. Yun. Alam nyo na ano yon That's a brain tumor. Brain cancer. Yun. Ibig sabihin yung bukol, unti-unti-unti lumalaki. So, brain tumor. Ganon yung pattern ng headache niya. Parang pataas ng pataas. Anyway, pag ganito, neurologist lang talaga sila magsasabi kung kailangan mag-CT scan o hindi, lalo na kung duda nyo, kung stress kayo, nami ginagawa, may lahi na na-stroke, yun po. Kaya easy-easy lang, sigarilyo alak tigil. Marami rin naman, siyempre, a uh, coffee. Hindi, okay lang naman magkape, walang problema. No, exercise regularly. Pag-control na yung blood pressure, tulog tulog, kailangan tulog para bumaba BP. Breathing exercise, relax. Yoga, yan o, relaxation, magmasyadong galit. Iwas sigarilyo, tobacco. tabako nakakatawa. Droga pala, mga ecstasy, cocaine, nakaka-stroke. Kasi biglang taas yung blood pressure. Shabu na taas ang blood pressure. So, biglang taas, hindi kaya ng utak, puputok siya na sobrahan ng taas ng presyon. Eh. Yung presyon, yung lakas ng pump ng puso. Tension headache, ito lang mga muscle. sana tension headache lang. Ito yung muscle sa ulo. Kala nyo walang muscle. May muscle yan. Oh. I Subukan nyo, mag-bite kayo. mag kayo. Yan, oh. titigas to. So, may muscle yan. Minamassage. Dito, minamassage magpamasage kayo, relaxing. Kung gusto nyo acupressure, okay din yan. Then dito sa ulo. Ito, Doc Lisa, pakita mo yan. Ayan, oh. ang masahe. Napakasarap dito. Dito, sa likod. May iba sa kamay, sa paa. Okay lang yon. Okay? Sana po nakatulong tong video. Any questions? Basically, yan po. Yes, Doc. Maraming masakit daw ang ulo. Yung iba daw manhid yung ulo ah uh, depende nga kung sa manhid eh. Kung manhid, i-massage massage mo yung mga tinuturo ko sa inyo ganito, yung ganito, 'di ba? Tapos yung sinasabi ko sa neck pag ganyan, hawakan to kung matigas. Kung matigas, lalo na ito, itong mga shoulders natin. Kailangan din durog 'yan eh. Kaya, ikaw, pwede mo pakita lock, lock lisa, nakadaster ka lang. So, ganito. So, ginaganito siya, dinudurog siya. O, siniikot-ikot. Ayan, o. Oh. Manhid siya, ilakad-lakad mo, lumabas ka. Pag nawala, ay eh, tension headache lang 'yun, di diba? Tsaka hindi natin alam ang daming iniisip, eh. sobrang ngayon, sobrang gigil. Sobrang tumitigas siya sa isip. Sana 'yun lang. Gusto natin tension headache. Gusto natin sumikip to. Ayaw natin yung loob ang nakapuputok. Kasi pag na stroke nga, merong biglang namamatay, merong nabubuhay. Pero kahit mabuhay siya, paralyzed na siya, di ba? Ang hirap din ng buhay. Okay? Salamat po ito. Ganito itsura ng ng CT scan. Tingnan niyo si CT scan. Ito CT scan ng barado. Ang laki na ng baraw ng itim. Barado, walang dugo. Ito CT scan ng dugo. Ang daming dugo nito, grabe. Dapat konti lang ganyan. ang dami nito. Ito, pag ganito at ganito, pag ganito CT scan, pagpunta namin sa pasyente, alam mo na ano, halos comatose na siya. Ito, halos comatose na ito. Okay? So, ingatan ng blood pressure. Hindi biro-biro ang blood pressure. Mag-check lagi. Konting relax. Deep breathing exercise. Mag, uh, misa nakaka-stress social media. Nakaka-stress, nakakalito. Daming away, daming gulo. Di, ano ka muna, makinig lang ng magandang music. Makinig ng 80s o 90s. Manood ng mga lumang palabas. Isipin ng mga nung bata pa kayo, nung lumang panahon kung ano nakaka-relax sa inyo para hindi tayo ma-stroke. Salamat po.